Alejano to come forward to the podiums for our very first face-off. So, Congressman Alejano, can you please come up here? General Bato doon po sa kabila. All right. We are a country that gets hit every year by earthquakes, typhoons, floods, landslides, and even volcanic eruptions. This is the question. How can the Philippines further reduce risk and improve response to natural hazards? Let's not forget typhoons and earthquakes are natural hazards and they only turn into disasters when we are not prepared for them. The question, how can the Philippines further reduce risk and improve response? Para sa akin, hihiramin ko yung idea ni Francis Tolentino na ngayon absent dito. Sana andito siya para makasagot sana siya. Pero idea niya is ganito, dapat gagawa tayo ng Department of Disaster Management. Para kung mayroong mangyari at maraming mga kaswalty, walang ibang bibitayin ang taong bayan, kundi itong department na ito, dapat sila ang mananagot. Pangalawa, dapat bibigyan natin ang ating kapulisan ng power na mag-conduct ng forced evacuation doon sa mga affected areas na kung alam natin kung saan yung mga landslide prone areas during may typhoon, alam mo, ang mga casualty palagi, yung mga matitigas ang ulo na ayaw umalis sa mga lugar yan. Kahit silang busy sa sinabihan ng polis, alis kayo dyan, ayaw umalis. Kaya sila natabunan ng lupa. Dapat ang polis may power na aristuhin pag ayaw umalis. Dapat ganun. Lahat gusto magsalita eh. dalawang points lang po, no? Merong batas na po, yung People's Survival Fund. Ito ay 1 billion fund na pwede pong i-access ng local government units to help fight and mitigate the effects of climate change and tragedy. Ang problema, hindi pinapaliwanag o walang kulang sa information sa ating taong bayan. Kaya importanteng malaman po nila. 1 billion fund po yan. Pangalawa, hindi dapat inaaresto yung mga taong ayaw umalis. Okay, alam mo, sinabihan na ako na move forward na tayo. Sir, siguro, 30 seconds. Teka. Sige, go. General Bato. Yes, sir. Kasi ako pinapatamaan niya na-aresto. Kung kinakailangan ng pulis na mang-aresto para masave ang buhay nila, gawin natin yan! Sir, ang sinasabi ko... Pagayaan mo! Huwag mong aristuhin. Iwan mo dyan. Nalibing yan sa landslide. Useless ka na pagka-pulis. Okay. Tinatanggal lang sa... Okay, that's enough. Ang aresto, ang ibig sabihin yan, binibigyan po ng... Okay. Hindi naman sila, hindi naman sila nag-aaway. Oo, hindi naman sila nag-aaway. Walang nag-aaway dito. Okay, teka. Iba lang ang kanilang dalawang pananaw. Oo. Okay. I'm sorry, we really need to move on. So, the question is, what should be done? What should be done to address our water problems? Ano bang dapat natin gawin dahil sa nararanasang kulang or shortage sa tubig? Ready na si Pero, may tubig na ba kayo lahat? Meron na? Ako meron akong balde sa office. Ready na si General Bato. Pia, let's start with him. Alam ninyo, kung meron tayong Department of Energy, dapat meron din tayong Department of Water. Dahil ang tao nabubuhay kahit walang kuryente. Pero ang tao hindi nabubuhay kung walang tubig. Pero kailangan talaga tayong mag-establish ng Department of Water na siyang mga ngasiwa para sa sourcing, pricing, distribution, regulation ng lahat ng tubig sa buong Pilipinas. Dahil sa ngayon, iba ang presyo ng tubig sa Zamboanga, iba ang presyo ng tubig sa Pangasinan. Dapat iisang departamento ang mag-control nito. At kung talagang wala ng ibang solusyon itong crisis natin, dapat gayahin natin ang Israeli model kung saan desalinization ginagawa nila na ang tubig, napakalaki ng dagat. Kinukuha ang tubig galing sa dagat, tinanggal ang salt, ginawang pang-inom. Kaya makita mo ang Israeli, noon diserto, ngayon green na. So, dapat magkakaroon tayo ng gano'n na programa. General Bato, thank you, sir.
how soon, that's the question, how soon can consumers feel the impact of your proposed solutions? Let's begin first. General Bato, sir. 30 seconds, Gaano sir. kabilis? Yung ngayon, General, ano ho yung short-term solution ngayon dun sa nakaka-experience ng water interruptions, disruptions, and problems, sir? Ano ang short-term solution? Yung na-open ko kanina na solusyon ay medium term at saka long term. Walang short term doon eh. Sir, gaano ka medium? Sir, yung medium, Ha? so kailan po yun? Kailan po natin mafe-feel ang effect Kasi- nun? Kailangan pa natin ng batas na mag-create ng Department of Water. Okay. Pag mayroong Department of Water, i-organize pa yan. At tagal pa. Okay. Wala. Alam mo, short-term solusyon? Pwede. Kung gusto niya, you're looking for short-term solusyon, Yung short-term, sir. Meron ho ba kayo naiisip? hawakan ng gobyerno yung Maynilad. Oh. Maynilad? Hawakan natin yung Maynilad. Maynilad, Because- Manila Water, which one? Pareho? Di ba yung tubig, Maynilad, nagko-control dito? Maynilad at Sa Manila distribution. Water, sir. Dalawa pong Oh. concession. Isipin mo yung MWSS ang sa generation ng tubig. Aha. Ang Maynilad na sa distribution. Sir, you're proposing government takeover of private companies. water pag this concessionaires. power of eminent domain, gamitin natin. Aha. Okay. Para makontrol natin. Okay, pero hindi po tayo lulusob sa Spratlys, hindi po ba? Di ba? Tia. Gary, okay, no more. We're going to Ito a break. dalawa, ayaw No, mo? no, no. Ito dalawa, magkatabi? Ito? Ito? Sige. Tumayo pa talaga. Okay, sir, sandali lang po. Ha? Wait. Para ano? Okay, wait. Another. Wait, sandali lang. Okay, we will let you talk, sir. 15 seconds, ha? Oh, grabe naman. Sige na, sir. Tipid Galing ka. mo yan. Hindi, Go. 50 seconds. Ang palagi nyo sinasabi na confidential. Naghingi na ba kayo ng dokumento niya sa Malacanang? Humingi daw siya. Ha? Sir, humingi daw siya. Humingi daw si Gary. Kung hindi kayo binigyan, Teka, wait. Sandali. ha? Naghingi na kayo? Naghingi kayo? Okay. Nagtatanong ako. Okay. Nagtatanong ako. Okay. Upo. Nagtatanong ako kung naghingi kayo. Sir, sandali. Naghingi kayo. Humingi na. Sandali lang. Hindi kayo binigyan. Kung hindi kayo binigyan, sandali lang. We should be very afraid. Yeah. Kung hindi kayo binigyan, Wait, let's Ano have sabi General mo, Bato finish. Wala nga sinasabi kung bakit ayaw magbigay eh. I can't imagine. Ayaw masabihin kung bakit ayaw magbigay ng kopya ng kontrata. Sandali lang po, sir. Okay. I'm Ganito sorry lang po. dito. Sandali. Kasi Sandali. Humingi ako ng Ito na lang dokumento, kukunin ko. hindi Halika ako na dito. binibigyan. Tayong dalawa. Halika. General Bato? Sir, okay na po. You can just stay there. Sige po. Kayo, sana tahimik muna kayo dahil importante ito pinag-usapan dito. Hindi nyo alam. True. Mawawalan kayo ng bansa pag kayo ingay ng ingay dyan. Makinig muna kayo. Please listen to me. Ganito. Ang mahirap sa atin, sisi kay Duterte administration na hindi pinapaalis. Kaninong panahon ba nagsimula pumasok ang mga insik dyan? Kaninong panahon nag-build ng mga bases dyan? Di ba? Sa panahon ng mga kapartido nyo, mga otso, diretso? Sino? Bakit ngayon sinisisi si Duterte? Na panahon pa ninyo yung pumasok ng mga insik na yan? Now, ngayon, baka akala nyo kayo lang ang patriotic. Si Duterte, hindi. Kami hindi. Well, I must tell you frankly, kung sinong gusto sumama sa akin, bibigyan ko kayo ng baril at bala. Atakihin natin ang... matapang kayo. Atakihin natin yan. All right. Sama kayo. Sama. Salamat po, General Bato. Atakihin natin yan. All right. Thank you, sir. Thank you. Siyempre, ang pag-uusapan natin ngayong war and drugs. The question here is, can our senatorial candidates file and pass legislation that will keep Filipinos safe? That is one of the themes of today's debate, and we're going to talk about, like we said, this very controversial war on drugs. So we're going to be asking General Bato Dela Rosa and Dean Chel Diokno to please come forward to the podiums for this face-off. Parang uupo na ako.
Tayo ka na Upo na dyan. rin ako. Parang hahaba na naman tong diskusyon na to eh. A survey in December found that more than 60% of Filipinos are satisfied with the war on drugs. So first, the question that needs to be answered is, where are we on the war on drugs? General Bato, dahil po kayo ang first chief PNP ng Pangulong Duterte at kayo po ang naging, you were at the center, kayo po yung naging mukha no, ng war on drugs. Can you give us your assessment? Well, kung sabihin mo, where are we now? Malayo pa tayo sa ating mga pangarap na magkakaroon ng drug-free Philippines. Malayo pa. Pero, ikumpara mo sa previous na mga administrasyon, malaki na po ang nangyayari. Noong, ang diferensya, bibigyan ko kayo ng diferensya. Itong panahon ni President Duterte, meron pa rin droga. Pero ang droga ay imported galing sa China. Sir, ito po ba yung... ganito. Pero noong panahon ng ibang presidente, before President Duterte, ang droga ay hindi na-import. Dito mismo ginagawa sa Pilipinas. Yung malalaking drug laboratory, Cebu laboratory, ang dami. Kaya nung pagpasok namin, giniba namin lahat ng Cebu laboratory. Kaya wala nang nagpo-produce ng Cebu dito. Ini-import na lang sa China. So yan ang malaking diferensya. Napakalaki po. Ini-import, sir. Ito po yung mga dumarating dito, naka-magnetic Dumarating lifter, yung mga, sir, pati yung mga blocks of cocaine that are found floating at sea? Well, Is that what huwag you mean? nating isama yung, totoo yan, nangyayari dito sa atin, pero alam mo, hanggat hindi magkakaroon ng napaka-exhaustive investigation, we cannot come up with a conclusion about these blocks of cocaine. okay. Puro tayo mga haka-haka lang kung anong nangyayari dyan. Okay, sir, briefly, sabi po ninyo, malayo pa po tayo. Ha? Malayo pa. No? Before Malayo we can say pa. this is a success. Because? Malayo pa. Because? Because meron pa rin droga, nakakapasok. Okay, alright. Alam mo paano yan para matakot na magpapasok ng droga dito? Ha? Ibalik natin ang death penalty para sa mga drug traffickers. Okay, Tingnan natin. Oo. Tingnan natin. Okay, wait ha. Ibang topic po yan mamaya. Oo, babalikan po natin. Sandali lang po. Dean Chel Diokno, your assessment on where we are in the war of drugs. Yun muna po. Kalokohan po yan, death penalty na yan. Sir, It is not... Sir, I'm sorry. We'll talk about the death penalty later po, but can we just focus first on the war on drugs? If we An want to assessment of stop where it the war is. on drugs, then we have to be sure and certain that those who are doing this get punished. The big problem is, ang tinitira nila ay puro mga maliliit na pusher. Ang tinitira nila puro mahihirap. Nasaan ang mga drug lord? Ito ang tanong ko. Drugs cannot operate in this country unless it is organized. Alam natin na pumapasok dito ang mga cartel. Ma-identify natin yan dahil hindi gagalaw ang droga kung hindi rin gumalaw ang pera. Nasaan ang AMLA? Nasaan ang mga ahensya ng ating pamahalaan? Ba't hindi nila binubuksan ang mga account ng mga drug lord na yan? Alam nila, alam ng ating pamahalaan kung sino yung mga yan. Ang totoo, takot, hindi nila kayang labanan yung mga drug lord na yan. Kaya ang tinitira, puro mahihirap lang. May rebuttal muna si General Bato. Dapat kasi, bago kayo sumausaw sa war on drugs, alamin muna ninyo yung istruktura ng drug syndicate. Ang istruktura ng drug syndicate ay pyramidal in shape. Pyramid na ang sa dulo, kukunti lang yung mga drug lord, mas marami ang mga nasa baba na mahirap. If you wage a war on drugs, you cannot be selective in implementation of justice. Hindi mo pwede sabihin, hindi natin yan trabahuin dahil mahirap lang yan. Unahin natin yung mayaman. Hindi natin pwede sabihin, unahin ang mayaman, mamaya na yung mahirap. Pag sinabi mo war on drugs, ratsada yan lahat, tatamaan dapat. Okay. Ang rebuttal... Wala kami piliin. Ang rebuttal, pasensya na, Chel, ay si ano muna, sige, Attorney Romy Mac, tapos si Erin Tanyala. Go ahead, sir. Rebuttal. Alam nyo mga kaibigan, nakakatakot yung sinabi ni General Bato na malayo pa tayo sa resolution ng war on drugs. Kawawa naman yung mahigit na 20,000 na pinatay, biktima ng EJK. Kung malayo pa tayo para masugpo ang war on drugs na ito, itong drug problem, ilang libo pa ang dapat patayin para lamang masugpo yan. Yan ba ang kinakailangan natin?
Katapos sasabihin, kailangan ng death penalty. You're Wala pa telling ba me, tayo ubus na po ang death oras. penalty sa panahon ito? Thank you, Time is Attorney up, Romy sir. Mac. Teka, Sumagot ni General sasagot Bato. muna si General Bato. Alam nyo kasi, Sir, sandali lang po. Sir, sandali lang po. Again, an appeal to the audience. An appeal to the audience, please. Silence first. Please listen to everyone. General Bato, you have 30 seconds again. alam mo kasi, Atty. Macarumi, doon lang kayo nakatutok, naawa lang kayo doon sa mga nangamatay na puser. Hindi ninyo titindan kung ilan ang mga nagiging biktima nito, mga puser na ito, mga inosente, mga bata, mga ni-rape, mga bata na pinatay, ni-rap nito mga tao na ito, hindi nyo binibilang. Doon lang kayo nakabilang sa mga masasama na namamatay. Okay. Let's go to Samira Gutok. Ma'am, sorry ma'am. Lalapit lang kami ng konti. Okay. Sir Bato, Oh. Sir Bato, ang problema po, sir, yung drug prevention programming natin, nabigyan ba natin ng budget? Yung ating badak, yung ating mga barangay drug councils, nauna tayo, sir, sa killing before prevention. So ang aking problema, sir, strengthen, before makisawsaw ka, sir, sa war on drugs, sawsawan mo muna yung strengthening the pillars of justice system. Thank you, Ma'am Samira. Alam nyo, di ba? Alam nyo, madali lang yan sabihin yung ganyan eh. Dahil nga, hindi kayo ang nakaharap sa mga adik na mga siraulo. Kung ikaw ang pulis na nakipagparilan doon sa mga adik, ano kayang pakiramdam mo? Ano ba? You have to preserve yourself. Kaya nga, dipinsahan mo sarili mo. Hindi pa pwede yung, pwede tayo mag-war on drugs na walang patayan. Anong klase pag-iisip yan? Gusto mo ikaw lang mamamatay? Hindi mo dipinsahan sarili mo? Magpapabaril ka na sa mga adik? Hindi pa pwede yan. Kailangan i-enforce natin ang batas. Kailangan. Kasi, hindi tayo mag-war on drugs. Nasaan na tayo ngayon kung hindi nag-launch si President Duterte ng war on drugs? Baka lahat ng kabataan natin ngayon, mga sumbi na, naglalakad sa kalsada, na siraulo na. Time is up. O kaya Salamat. nagiging, Time is up, sir. Salamat po, General Bato. nagiging Sorry. narco-state na tayo. Okay. Zero. All right, one last Lorraine Hilbay. comment from Pilo Hilbay, and since Glenn Chong is raising his hand, we'd like to hear from him also. Pilo Hilbay and then Glenn Chong. General Bato, walang problema ang mga Pilipino sa war on drugs. Ang problema ng mga Pilipino ay yung sa walang saysay na patayan. Sa lahat ng sinabi mo, ang ibabalik ko sa iyo ay ang sinabi ng Pangulo mismo. The problem on drugs has worsened. Pagkatapos ng maraming patayan, pagkatapos ng teorya ng patayan, ang problema ng droga mas matindi pa ngayon. Your war on drugs has failed. All right. Sir, sandali lang po. Ibat mo na ako. Yeah. Sandali lang. May add lang. We will just add something. Kasi yung kanina, may nabanggit po tayong isang survey na 95%, very supportive of the war. 95%. I'm sorry, 60% supportive of the war on drugs. Pero, Yung 95, yung they 95, want the captured. yes. Pero yung 95% want suspects arrested and they want them alive. Parang Alive. buhayin po natin. So, but sir, very calmly, let us... Paano ako magkakalma? Sir, sir, Ang dami nila, ako lang isa. Sir, Kailangan, kasi kaya kailangan po bigyan ninyo. ko ng diin. Kasi, Wawalo sila, ako lang isa. sir, kasi yung iba medyo hindi nakarating. Pero siguro dahil kaya ni General Bato sumagot. Kaya ko yan. Ganon. Okay. Ang taong walang tinatago, hindi natatakot sumagot. Sige, sir. Sige. Go ahead. Okay. Ano yung sinabi niya? Kalimutan ko to. Yung Sir, gusto niyo sumagot muna si Glenn Oo, Chong? ganito. Alam ninyo, alam mo, Atty. Hilbay, how dare you say that the war on drugs is a failure? Napakasakit sa amin. Ang dami sa amin na mamatay sa gira na ito, failure pa rin. Paano mo ngayon sasagutin yung survey ng SWS na nagsasabi na 66.66%
of Filipinos believe that the number of drug addicts in their area has gone down. Paano mo yung masasabi? Tapos na po. Thank you. Thank you. Thank you, sir. Okay. Puntahan naman natin. Inumin mo. We are going to Sandali go lang, to ha? Glenn We're Chong. gonna have to go to Glenn Chong Glenn. now. Siguro kasi nag-evolve na. Is the drug campaign, the war on drugs, a success or a failure? I would like to Glenn Chong, go ahead. Dito ako. Nung umuwi po ako sa amin sa Cebu, sumakay po ako ng metered cab. Dumaan kami sa port area. At ang sabi po sa akin ng driver, sir, dati walang nakakadaan dito. Puro namamatay. Dahil yung number 1 poser dito, pumapatay talaga ng hold up. Pero nung namatay po ang poser na yon, this neighborhood has become peaceful and silent. Kahit yung mga tao, nakakapaglakad na po sila. Kahit sa gabi. I'm just stating what I heard from first hand sa isang taxi driver. Time is up, Kasi sir. totoo yung sinabi ni General Bato. Glenn Chong, your time is up. But we're going to listen also to JV Ejercito, sige. Senator JV. After. Sir, kasi hindi po kayo nag-iisa. Marami po kayong kasama. Okay. As I always say, believe in your Senate. The Senate as the last bastion will always protect human lives. Alam po ni General Bato nung kamakailan, nung isang taon, yung pong Oplan Double Barrel, dahil very controversial, ay tinanggal po ng Senado nung budget briefing. Kaya nga po ngayon, ang operation ng drugs ay bihira na yung talagang sinatawag ng EJK. Madalas kasi nasama na rin po ang media. So hindi po papayagan ng Senado ang ganon. Okay. May isa pa pong, sandali lang po, may isa pa pong kakampi si General Bato, si Rafi Alunan. Siya po naging DILG Secretary nung panahon ni FBR. Sir, go ahead. Ito lang po masasabi ko. Noong 1995, sinabihan ako ng Drug Enforcement Agency sa Amerika that we're watching the Philippines closely because narco-politics is setting in. If you don't stop it, you'll become a narco state. 2016, 2019, ang tanong namin during the past 3 years is, ano nangyari? At ang laki ng sunog. Why didn't we able to stop it? Why weren't we able to stop it? So, if you ask me, one of the ways of solving this problem, because it's still work in progress, reform the criminal justice system. Very, very important. Number 2, we have to make sure that our Internal Security Act is strengthened so that the criminal syndicates operating outside and in the Philippines Thank are you, stopped. sir. And is Okay, it going thank to you. help if we release a narco list? Will it help? Does it help? Releasing a narco list, does it help, sir? Very briefly. The release of a narco list, does it help, sir? Releasing the narco list depends on how well the information has been properly sifted by the intelligence services and if it's justiciable. Because it's very, very important for people to know that there's a threat out there, and if they make a mistake in the elections of voting the same drug lords, then we'll be in trouble. All right, thank you, Ito sir. na. Attorney Chel Diokno and Aaron Tanyada. Bahala na kayo who wants to go first. Nakakabahala po yung sinabi po ni General Bato. Sabi po niya, tatsulok po yung war on drugs. Kailangan walisin po yung nasa ilalim. Ang problema po dito, halos 25,000 na po ang death under investigation. Ano ba ang nangyayari po dito? Hindi po natin alam kung sino po ang pumapatay sa mga collateral damage na ito. So ito yung kailangan po natin tignan. Ito ang nagiging epekto ng war on drugs, yung mga death under investigation. Attorney Chel, go ahead. Si Kian De Los Santos ba ay drug pusher? Yung mga libo-libo na napatay, lahat ba yan ay drug pusher? Yung mga listahan na yan, hindi naman ang batayan yan ay ebidensya. Ang listahan na yan ang batayan yan ay hearsay. Kung talagang gusto natin maayos itong problema ng droga, ayusin natin yung ating sistema ng hustisya. Hindi pwede manggaling sa gatilyo ng baril ang hustisya. Kailangan manggagaling sa kamay ng ukom. There's no other solution. Okay. Okay. Attorney Chel, thank you. General Bato, one more. Please, go ahead, sir. Dapat, every time may magsasalita doon, magre-rebut din ako. Di ba? That's the rule, dapat. I have to rebut that.
yung Kian de los Santos case, nasaan na ngayon pumatay? Di ba nakakulong na mga pulis na yon? Dahil hindi tinutolerate ng PNP yung mga siraulong pulis. Talagang kinasuhan, kinulong ang mga pulis na yan. Our internal cleansing program is ongoing. Kaya nga napansin nyo, maraming pulis ang nahuhuli ngayon dahil noon, pinapabayaan lang. Pero ngayon, meron tayong matinding internal cleansing program, kaya nahuhuli ang mga pulis na yan. Okay lang. General Bato, thank you very much. Po tayo dito sa 4, the reimposition of the death penalty. General Bato Dela Rosa. Sa akin, ang reimposition ng death penalty ay hindi para sa lahat. Ako, dito lang ako sa pinaka-urgent na issue na kailangan ma-address natin. Ito lang death penalty ko ay para lang sa mga drug traffickers. Dahil alam natin, sinasabi ni Gary Alejandro, totoo yun. Ang nabibita yung mga mahirap lang dahil walang pambayad sa kaso. Pero dito tayo ngayon magkukonsentrate sa mga mayayaman. Ito yung mga tao na nagpapabaha ng shabu sa ating bansa. Ito yung mga tao na nagpapayaman at expense sa ating mga kabataan. Kaya nga sabi nila, Bato, dahan-dahan ka dyan sa yung death penalty dahil ma-turn off sa'yo yung church, lalo na yung Catholic Church dahil pro-life yan. Sabi ko, ako ay isang Katoliko. Hanggang mamatay ako, hindi ako magpapalit ng aking reliyon. Katoliko ako. Pero ngayon nakikita ko na we are now at the crossroads on making the right decision. Kung kaninong buhay ang dapat natin isasalba. Ito bang buhay ng isang konbiktadong Chinese drug lord o buhay ng libu-libong kabataang Pilipino na nasisira ang kinabukasan dahil sa illegal na droga? Pumili na tayo. Okay, Salamat next. po. Last, General Bato Dela Rosa. Unang-una, klaruhin ko, ako'y tumakbo ng pagkasenador dahil gusto kong suportahan ang mga programa ni President Duterte. Hindi ibig sabihin, malaki po ang diferensya sa dinidiktahan at sa kayo nagko-cooperate. Kung magiging cooperative ako sa executive branch of government, hindi po yan sinasabi na dinidiktahan ako. Pero huwag po kayo mag-alala. Alam niyo, may loyalty to my party ends when my loyalty to the Filipino people begins. Yun lang po. Salamat po, si General Bato Dela Rosa, sir. Parang kasalungatan yung sinasabi ni Samira sinasabi sa ordinaryong tao doon sa baba pag nakausap ko. Bakit sinasabi nila na they feel safer now compared before? Paano ba? Ayaw ba talaga natin tanggapin ang katotohanan dahil tayo ay nasa oposisyon? I cannot understand. General Bato Dela Rosa, sir. Sabi ng mga kontrabida, bakit ninyo ibubuto si Bato? Marunong ba yan gumawa ng batas? Totoo po, wala pa ako nagawang batas. Zero pa. Kumpara mo ako kay Senator J.B. Ercito, may nagawa na siya na 400 na batas. Si Bato, zero pa. Pero, hindi ko na po mabibilang kung ilang batas na ang naipapatupad ko sa loob ng 32 years kong paninilbihan bilang alagad ng batas. Kaya ito pong aking karanasan bilang isang pulis. Magagamit ko po ito sa pagpanday ng magagandang batas patungo sa law and order, lalong-lalo na sa problema ng illegal na droga. Kaya kung kayo'y naghahanap ng 24 oras na serbisyo, 24 oras na proteksyon, 24 oras na pagmamahal, o kaya 24 karat na bato, pinakamakintab, hanapin sa baluta, numero 24, Dela Rosa Bato, sa Senado.